ang clear guidelines for that kung tayo ba ang magbibigay ng service for them or pupunta sila sa isang private clinic na babayaran nila yung private clinic for giving the vaccination. So yun pa, wala pang clear guidelines as of today. Alright, thank you, ma'am. Okay. Thank you, Ma'am Sonia. Bago po yung katanungan ng ating kasama, no, si Mr. Jong Monar ng Radio Pilipinas, singit lang din natin ulit ito pang mga katanungan. Sa PhilHealth po ulit kay Doc. Ito po yung tanong niya, due to COVID, PhilHealth is no longer applicable for other claims or other types of diseases or sickness other than COVID. Please enlighten daw po. Parang ang binabanggit niya po dito, Doc, is due to COVID, ang PhilHealth daw po is no longer applicable sa may iba po pong mga karamdaman. Kindly enlighten daw po. Hindi po, hindi po, kahit po COVID, kahit these times of pandemic, kahit last year nung nag-start ang pandemic, PhilHealth is applicable to all kinds of illnesses. Yan, lahat po, COVID, non-COVID, lahat po ng sakit, applicable po yan at tutulong po ang PhilHealth. Ma'am, isang katanungan na lang po, no, dito pa sa nitagdag po natin. What is the role of PhilHealth in the campaign against COVID? Ano bang role natin? Dapat lahat ng mag-avail ng benefit will be covered by PhilHealth. Eligible po sila lahat kung mag-avail po sila ng PhilHealth. And kailangan po, actually, ang COVID claims is prioritized siya sa pagpaprocess. Pero sa PhilHealth Car, hindi siya pwedeng i-prioritize. Kasi ngayon sasabihin ng hospital natin, nakita ko kaya, January to April of 2021, we have paid Baguiogen 66 million. Other than COVID to For BMC, we have paid 1.9 million. For Notre Dame, we have paid 28 million. For Pine City, we have paid 30 million, and for SLU, we have paid 29 million. So, in times of pandemic, everybody should avail, everybody should be a member of PhilHealth. Kahit wala kang bayad, babayaran po no PhilHealth yung availment. Yun. Okay. Nice to hear, pagka ganun talaga. So, meaning, may COVID ka o non-COVID, COVID patient ka, makaka-avail po kayo ng benepisyo Mula ng sa PhilHealth. PhilHealth. Okay? May katanungan pa dito para kay Ma'am Sonia, ang ating nurse mula sa City Health Service Office. Pero dadaan muna tayo, sir, sa inyo, engineer. Ang katanungan ho dito yung proseso ho ba ng pagpalit ho ng LED lighting ay sa iba't ibang barangay uunahin ba ho muna yung main road papunta sa mga alley or main road lang ho muna ang ginagawa ngayon? Dahil may nag-comment ho dito na tila baga may ilang alley ho sa kanilang barangay na dilaw pa raw ang kulay ng ilaw pero yung main road daw nila LED na. Yes, sir. Tayo po ay nakikipag-ugnayan sa barangay. Meron po tayong close communication sa kanila. Mini-meeting po natin sila. Kasama po natin silang namamasyal. Nag-i-inventory kung saan po yung mga ilaw. Ano po yung mapapalitan. Inuuna po natin yung main road, yung kalsada. Kasi yun po yung talagang dinadaanan ng marami. Di bali po, malapit na po, papunta na tayo sa mga ali-ali. Okay. Kunting tiis na lang Konting po kasi tiis na lang, hindi naman natin mapagsabay-sabay yung 128 barangays. Lalo na ho ngayong panahon na ito, no? Yes, sir. Tsaka nabanggit nyo, sir, may mga areas kasi na lockdown talaga, hindi rin namin Mapasok.
mapasok. Oo. Alright, understandable yan, ano? Okay, thank you very much, Engineer. Ma'am Sonia, our nurse. Ma'am, ito po'y isang katanungan para ho sa mga bedridden na mga pasyente, no? Paano daw po ang vaccination ng mga bedridden na pasyente? May house-to-house vaccination po ba? At kanino po makikipag-ugnayan kung sakasakaling ganito po ang pasyente nila? Yes, we started the mobile vaccination last week. So usually ang process ng mobile vaccination sa Health Services Office is they will visit the health center and then they will give the name of the client or the vaccinee. And i-register na nila kasi online na para pagpunta nung vaccinator sa bahay, madali lang yung process. So ini-start nila ang mobile vaccination last week sa Aurora Hill Health Center. So first day may nabakunahan silang 8 and then second day may nabakunahan silang 13. And then tomorrow until Friday, ang schedule naman na pupunta ng mobile vaccination is sa Engineers Hill. So isang group lang kasi yung umiikot sa mga barangay. So hindi pwedeng mabilisan kasi yung mobile vaccination kasi once na binigay yung injection sa vaccine, i-observe muna yun ng 30 minutes. Okay. And then kung may side effect siya, i-extend yung pag-observe up to 1 hour. So sa isang araw, talagang kunti lang ang mababakunahan dahil ngayon hindi pwedeng mabilisan. And then ang isa pa is, hindi pwedeng sabay-sabay na papasok yung team. Ang team kasi is composed of ambulance, my doctor, and then my nurse. So, interviewin muna yung client and then after that, doon na babakunahan and then they will observe the client for 30 minutes. Pag okay naman, walang side effect, pupunta ulit sila sa isang bahay. Pero once na may side effect is kailangan i-observe nila yung client for 1 hour. So yun ang natin process sa mobile vaccination. So just visit the district health center and then ma-master list yung client and wait for the schedule. So isang district ang napuntahan, pangalawa pa lang bukas. Alright. Okay. And then ang ibibigay namin is Sinovac because it is single dose. Hindi pwede kasi yung AstraZeneca multi-dose. Sayang kasi kung may maiwan. Kaya ang ginagamit talaga sa mobile vaccination for bedridden is Sinovac. Okay. Ito po'y hindi katanungan pero ito po'y parang suggestion or request. Sabi ho dito is pwede po bang weekly ang pag-post ng schedule of vaccination and not a day before so people can prepare? Sorry, we cannot do that kasi depende rin yung pagbaba ng vaccine. For example, may dumating yung vaccine ng Monday. So, ipipick up na namin and then gagawa na kami ng schedule. Kaya gabi namin pinopost yung schedule para Tuesday, doon na kami magbabakuna. So, we cannot do that now. We will advance yung schedule natin for vaccination. Kasi depende yung ibababang vaccine. And then, for example, nag-vaccinate kami tomorrow, yung maiiwan, yun na naman ang ipaplano namin. So siguro later on, kung tuloy-tuloy yung pagdating nung vaccine natin, pwede na tayong gumawa ng 1 week schedule. So ang plano kasi natin is, we will do vaccination from Tuesday to Friday. Pag tuloy-tuloy yan, kasi for Monday, we will prepare the site, and then Tuesday to Friday yung vaccination natin. And then ang target natin for big site is 1,000. So we have 4 sites, 4,000 for 1 day, and then times 4 days. So we should have vaccinated 16,000 for a week kung marami tayong vaccines. Okay? Sige. Magkakaroon pa ho ba ng mga susunod na mga libreng swab testing ang City Government of Baguio? Meron siguro pero as of now wala pang schedule, pero usually naman meron at merong mass testing for Baguio City. Okay. Okay. Thank you, Ma'am Sonia. So, Mr. Joang Munar ng Radio Pilipinas, para hindi kayo naantok dyan. Magandang hapon po, good afternoon. Ma'am Sonia, nakasama po natin ang ating buting alkalde sa inspection sa ating mga vaccination sites. Ano po yung mga nakita po niyang need to be addressed
especially of course sa mga areas na kulang po talagang espasyo for those who would like to be vaccinated. Na katulad po sa may University of Baguio na napakahaba po yung pila. Ano po yung napipisil po natin, pinaghahandaan po nating changes sa ating strategy? So, yun talaga ang problema natin sa UB kasi yun ang limited space natin. So, usually ang action ng ating City Health Office dyan is we will separate the second dose. Ngayon kasi is combine ang pag-receive natin second dose, first dose. Pero pumayag naman ang UB na ibibigay sa atin yung another building sa tabi lang. So, yun na siguro ang natin na we will separate the first and second dose. Kasi yung pag second dose kasi mabilis lang siya. Kasi hindi na tayo magpapasign ng consent. Unlike the first dose, kailangan ng consent. And then one thing more is, yung binigay kasi na guidelines ng DOH sa atin na triaging, registration, counseling, screening, and vaccination, kino-combine na namin lahat. Registration and then wala ng counseling. Pinag-combine na natin ang counseling and screening. And then, isa pa sa screening is, inalis na rin ng DOH yung lahat ng mabavaccinate is we will get the blood pressure. So, inalis na ng DOH yun. So, pag walang history ng hypertension, okay naman yung BP niya, hindi na natin kailangan kunin ang blood pressure. So yun yung mga yung mga pagbabagong mangyayari for the next rollout natin ng vaccination para medyo mabilis na yung process natin. Yes, ma'am. Are we considering to revert back sa original po nating strategy na meron pong oras doon po sa mga priority listed vaccines po natin? Like for A1, A2, kasi konti na A1 po natin, almost 100% na po tayo dyan. Pero yung A2, mukhang meron pa tayo mga at least 30%, sa Baguio, at yung A3 with comorbidities, mukhang ito po ang napakahirap po i-detect dahil mukhang kukonti pa po yung ating mga napakunahan po sa A3. Yes, usually yan din ang isang strategy na magbibigay ng time. Pero yung kasi yung naging experience natin previously na we give time, walang dumating. So nung bigla namin inalis yung time, yung pagdating, yun na naman ang dinagsa. So siguro ibabalik ulit natin yung may time pagpunta nila sa vaccination area. Kasi pag nag-text blast naman sila, pwede nang sabihin kung anong time sila pupunta sa vaccination area. And then yung advice namin is, please pre-register. Kasi yun din ang isang nagpapabagal sa process natin kasi ang daming on-site registration. So yun. Yes, ma'am. Panguli na lamang po. We understand, of course, yung ating mga health workers overwhelmed na po. Kulang po tayo sa manpower. Although meron po tayong dalawang Good Samaritan kay Ma'am Donna Digna sa Mount Carmel at sa Pines yata, offering, of course, their area as a vaccination site. Pero sabi nga po ng ating alkalde, kung maaari lamang ay sina po mag-provide ng ating mga magsasagawa po ng vaccination. May kakayahan pa rin ho ba? Just to add, of course, manpower ang CHSO sa dalawang sites na yun, ma'am. So in case na mag-open kasi yung yung another big site as of now is parang hindi kaya kasi usually we are giving different services pa sa ating mga district health center. So hindi naman tayo pwedeng mag-close sa ating mga district health center. So hati din kasi ang staff ng City Health Office. So may naiwan sa health center to give the regular programs, and then yung iba naman na na staff is nandun sa vaccination area. And usually ang district natin is ang doctor nila is dalawang district, isang doktor lang. So parang as of now, hindi kakayanin kung mag-open pa ulit ng another big site. Yes, ma'am. Just for anticipation, kasi yung A4 expected to be vaccinated this coming June, ay mukhang marami po talaga, including us, of course, as a majority. Yes, ma'am. Just for anticipation. Kasi So ang ko sa mga A4 is please register kasi as of now wala pa kaming datos kung ilan talaga ang
babakunahan nating A4. Although open naman yung ating online registration, kunti pa lang ang nagre-register. So please, yung mga A4, halos lahat naman ng workers, essential workers is nasa A4. So kailangan mag-register sila before June 12. Kasi June 12 is the last submission of the master list for DOH. And then yung datos na yun kasi ang nila for giving us the supply or the vaccines. Maraming salamat, Ma'am Sonia. Doon muna ako sa mas maliwanag kay Engineer Molina. Yes, sir. Dalawang question lamang po. Ano po yung target natin for 100% completion ng ating LED lighting po sa syudad, sir? At second of which, mas mabilis na ho ba yung replacement ng mga masisira just in case? Unlike, of course, sa existing condition po natin na inaabot po ng taon bago mapalitan po ng isang bumbilya ang isang barangay. Yes sir, ang ating target para matapos is by this year, by November, 100% na tayo sir. Dahil nga mas matibay yung ating LED street lights, mas madalang po siyang masisira. Yun po. So unless otherwise, intentional po yung pagsira po sa ating mga LED. Yeah, meron pong ganun sir. Opo. So Otherwise, under warranty pa rin po siya, ilang taon po siya, sir. So hindi po problema kung sakaling papalitan po yung ating busted street light. nasa 5 years warranty po ang ating mga ilaw. Yung nanalong supplier po will provide free yung pampalit natin in case na masira within 5 years yung ating LED street lights, free sa government. Yes, sir. Hopefully maging totoo dahil katulad po ng Converge, iniwan po yung technical side po niya. Walang tawon technically, di ba? Maganda yung signal pero pag nawala, wala kang tatakbuhan. Okay. Tinakbuhan rin tayo ng Beneco. Panguli na lamang po kay attorney Doc Dominga Gatgat. Ma'am, eto po mga katanungan kasi, siyempre hindi po natin may kakaila. Ang PhilHealth medyo sugatan po ngayon in terms of course sa image ng PhilHealth. And likewise sa city government na nagsasagawa po ng mga hakbang as their COVID response, ang bottom line kasi dito, yung pananaw po ng tao, perception, pinagkakitaan po yung sakit na COVID. So siguro on your side para mas malinaw po, paano ho ba yung ating partnership ng city government with PhilHealth Cordillera or Baguio para maiwasan na po yung mga ganitong perception ng kahit hindi naman pala COVID, ipinipilit ng mga ospital na COVID case. Tapos magkiklaim po sila sa inyo, magkakaroon ng delay, lalabas, kayo pa napapasama. Actually, hindi siya only in car na problema. The president of the corporation issued an advisory na kung sino man ang sino man sa ating members, ang tingin nila na dinadaya tayo ng mga facilities, you should report to PhilHealth. But of course, you have to show also evidence. Diba? Meron yun advisory. We cannot tolerate that. Ang pera ng PhilHealth, pera natin lahat. Kaya kailangan natin protektahan po yung pondo natin. Kung meron man sa facilities natin dito sa CAR, we are encouraging our members to report. In the first place, lahat po ng papasok ng claim, may kaakibat po siyang chart. Lahat po ng claim ng COVID, dumadaan po sa doktor. Kaya kung hindi siya papasa sa guidelines na inisyo ng PISMID, yung Infectious Society, hindi po siya babayaran ni PhilHealth. Kasama rin na dapat ang miyembro, kung feeling niya ay dapat hindi siya pinabayad ng hospital, ay dapat mag-report po siya. Okay? Salamat po, Doc. Panawagan na lamang sa ating mga medical doctors. Hopefully, maging honest po kayo kung ano po yung diagnosis. Marami po tayong mga instances na kahit hindi naman po COVID, they declared it as COVID. Kahit namatay na yung tao, COVID pa rin yung pinapalabas. Tapos nakakaroon ng claim sa PhilHealth.
Thank you. Alright, thank you, mo, Manong Jong Munar. Medyo ano kasi, no? Malaki-laki rin yung mga professional fee na tinatawag, no? Pagdating sa ganyan. But of course, nothing against with our doctors. Of course. Mabuhay po. Ito muna, kay Engineer Molina. Engineer, ang sabi ho dito saan daw po ba pwedeng ilapit ang mga napunding LED lights sa kanilang barangay? Sabi ho ni Leonardo. And idagdag ko na rin po, paano po mag-request ng isa pang street light dito po sa area namin sa DPS compound? Sabi ni Luzminda. Yes sir, thank you. Una-una, pwede pong diretsyo na po sa amin. Actually, mga linalagay po nating LED street lights, meron po siyang sticker number. Ipo-forward lang or iti-text sa amin or sa Facebook account ng City Engineering Office. Madali po na naming mapupuntahan, mache-check po. At the same time, pwede rin pong, kung malapit kayo po sa mga barangay official, pwede rin pong i-call sa kanila at si barangay official ang i-report po sa amin. No. I-report nyo kayo ano yan? Ha? Most outstanding barangay official yan, si Cap Del Monte ng DPS. DPS. Oo. Sir, paano yung magre-request? O hihintayin nila yung schedule na pupunta ang CDO dun sa kanilang barangay? Doon po sa mga pagpapalit sir, meron na po tayong schedule. Okay. Meron na po tayo. Actually, kinakausap po natin mga barangay officials, pinapakita po natin sa kanila kung ano yung mga schedule nila at ano yung mga mapapalitan. So, pwede rin po silang magtanong in case hindi po nila kami makontak sa barangay officials. Actually, meron po tayong ongoing study rin po kasi doon po sa mga linalagay nating street lights, mayroon po tayong mga kakulangan. Mayroon pang mga dapat lagyan ng additional street lights sa mga barangay. So kasama din po natin ng mga barangay officials. Sila po yung nagpipinpoint yan kung saan yung mga dapat lagyan ng street lights. Yung po ang ating ongoing ngayon, pinag-aaralan kung ilan pa ba ang kailangang ilagay para makahingi po tayo ng additional budget for the next year for budgeting po. Okay. Engineer, i-ano ko na lang, iidugtong ko lang din to, no? Kasi ang tinatanong po niya, kung meron daw po bang hotline number ang City Engineering Office, no? Para daw po mas papabilis at mai-report kaagad yung mga busted na street lights. At gaano daw po yung response time siguro. Dahil alam naman po dati, no? Kahit na 25 watts lang yung bumbilya po, nung ano ba, inaabot po ng taon bago mapalitan. Yes sir, meron po kaming Facebook account. Doon po, may administration po anytime na babasa po niya. Okay. Tapos pag nabasa po yan, babalikan din po agad yung ano. Babalikan. Okay. For the information of everybody, dati po kasi inahawakan ng Bineco din po ito. Okay. Hindi natin alam yung rason bakit binitawan nila. Mayroon tayong Binitawan. bawa with Bineco. Binitawan na rin tayo ng Bineco. Gusto nyo, bitawan na rin natin ang Bineco, huwag na tayo magbayad. Mag-forward tayo siguro in our future, baka pwede tayong mag-solar powered Solar na. power. Ano, May wala na tayong possibility bayarang ba? kuryente. Ganun po ba, engineer? Actually, tama kayo sir. In the next couple of years, pinag-aaralan na rin natin ang solar. Yun, In 5 years siguro, pwede na. Pwede na yung solar. Actually, meron na tayong solar sa ating opisina. Pinag-aaralan natin yung feasibility niya. Kasi Ayan. ang solar nga, medyo challenging sa atin. Mas Kasi malaki, pag no? foggy, hindi siya makakuha ng araw. Yun lang ang... Nanonood nga pala si Engineer Merly Cuben ng Bineco. Biro lang. Okay, sino ang susunod na magtatanong? Si Jimmy Heralde of GMA. Jimmy? Hindi na marinig Si Press Aldwin, may tanong? Okay, so kung wala pang karagdagang tanong sa ating media, Rico. Sa social media, ang sabi dito ay, may nakita ko tanong dito, saan daw pwede magpa-vaccinate ang hindi senior at hindi health worker? So, ibig sabihin, may category kasi tayo, Ma'am Sonia, di ba? So, baka pwede natin explain sa ating mga listeners and viewers kung anong mga category ito at ano yung mga nakalagay dito sa category nito na mga kababayan natin.
So usually ang category natin na A1, ito yung mga health workers, included na dito yung mga hospitals, district health centers, private clinics, mga allied courses, mga students enrolled here na mag face-to-face na, and then yung mga magdu-duty sa mga hospitals, and then yung mga BHERTS members sa barangays, and then yung mga closed institutions, yung mga home care ng mga seniors. So yun yung mga A1. And then yung mga A2 naman, ito yung mga senior citizen. So ito yung mga nag-60 na, 60 years old and above. And then yung mga A3 naman, ito yung mga 18 to 59 years old na may mga comorbidities. And then yung mga comorbidities na kasama dyan is yung mga may asthma, hypertension, diabetes, cancer, yung mga may mga transplant, cardiovascular, and then obesity. So yan yung mga comorbidities na kasali dyan. And then ang kailangan natin with comorbidities is usually yung reseta nila na iniinom nilang gamot, and then ang kailangan natin na may medical certificate is yung mga may cancer, and then yung mga may transplant. And then yung mga A4 naman, ito yung mga working sectors sa mga agriculture, transport, sa mga hotels, sa mga stores, that's dyan sa market, and then sa department store, lahat ng essential workers na humaharap sa mga tao kasali sa A4. And then yung mga A5 naman, ito yung mga poor population, yung mga indigent, for peace. And then pag after ng A5 kasi A1, A2, A3, A4, A5, and then yung B na. So kasali na dito yung mga general population. So siguro sila they belong to general population na sila. Oo. So in the meantime, habang hinihintay natin yung mga additional mga vaccines ho natin dito, ano muna tayo? Mask, hugas, iwas muna. No? Yun ang papaalala natin sa ating mga kababayan habang hinihintay ho natin yung bakuna. And huwag kalilimutan ho, correct me if I'm wrong, Ma'am Sonia, bakuna.baguio.gov.ph para ho makapag-pre-register kayo sa pagpapabakuna ho sa lungsod ng Baguio. Tama ho? Tama, sir. So yan is open to all. Kahit na hindi taga Baguio, yung sinabi ko, kahit na hindi taga Baguio, as long as dito yung working address nila, they will be given vaccination. Okay, siguro. Kay Doc, idudugtong ko lang to Doc, kaya pala naitanong kanina ito, inabanggit nga daw po na ito pong PhilHealth is no longer applicable for other claims or other types of diseases. Ang nabanggit po nito, kaya daw po niya naitanong kasi there is one hospital, sabi yan, unfortunately hindi niya pwedeng i-mention, discourages the use of PhilHealth claims. Perhaps PhilHealth must do reorientation on our health organization or health facility po. Yun yung binanggit po niya. Atin talaga yan sa Baguio. Parang oriented naman lahat yung ating mga facilities, aware naman yung ating mga facilities na pwede naman nilang i-provide yung service kahit hindi po siya COVID. Baka that's Parkway. Hindi na po siya accredited. Kailangan po kasi accredited yung facility. Pribilehiyo lang po yun, kaya kung ayaw ng facility, hindi natin siya mapipilit na magpa-accredit. But for Parkway, sabi niya kasi nung una, ayoko sa inyo, hindi kayo nagbabayad. May ganun. But for Parkway, we have paid for 2020, we have paid 2.2 million. Marami kasing, di ba, hanggang December 31 lang yung kanyang accreditation. So we're still processing claims nila kasi they are given 120 days to file the claim for the 2020. We have paid from January to May 15 of 2021, 23 million for the testing. But for all facilities natin, sino ba yung hospital na yan na ayaw niyang ibigay? They are aware naman. Kasi kung hindi nila i-provide yung service sa ating mga members at sila ay accredited, it is a violation of their commitment to PhilHealth. Pwede po silang kasuhan.
Ayan. So May- kung may sino man sanction yung yan, Doktora. miyembro na yan, sabihan mo ako, tawagan mo ako, at ating habulin kung sino yung hospital na Ayan, yan. oh, Yeah. ma'am, alam mo na, nanonood sa atin ngayon. Pwede po kayong magsumbong. Yes, Kaya, Doc, or you can call me 0918-948-9557. Ayun, Ayan, ha. So, broadcast na po ni Doc yung kanyang personal number po niya yan. Office naman. office number. Huwag lang kayo mangungutang kay Doc. Oo. Wala akong pera. Okay. Tawag dito. Doc, ano pong tawag natin dito? Kasi minsan po yung pasyente o di naman po kaya yung kasama po ng pasyente pag na-confine, eh yung po medyo nahihirapan sila kung saan sila pupunta, no? Anong tawag po natin dito? Mga coordinators po ba sa mga hospital para pagka inalakad po nila yung kanilang mga dokumento? Actually, sa mga hospitals natin, we have staff of PhilHealth there. Ang Okay, tawag sa so- kanila ay P-Cares. Ayun. P-Cares. Sila po yung pwedeng lapitan kung ano man yung mga problema nyo sa PhilHealth or sa mga availment natin. Meron po tayong P-Cares, mga PhilHealth employees yun sa mga hospitals natin. Be care. Oo, P-Cares. Na-experience ko yan, P-Cares. Sir Migs, kasi na-hospital ho yung aking bunso eh. Ang dami kong gustong tanongin sa PhilHealth. Nandun ho yung inyong sinasabi yung empleyado para ho sa P-Cares ng PhilHealth. Maraming salamat. Ayun. Ang galing, ano? Para hindi na po kayo mahirapan. Oo. Ha? Okay. Siguro kay Ma'am Sonia, pinatatanong daw po kung kasama ang allergic, ano to? Rhinitis. Allergic sa rhinitis? Comorbid. Comorbidity, kasama ho ba ito? Allergic rhinitis, ma'am? Allergic rhinitis, Apo. hindi kasali. Asthma ang kasali. Asthma. Asthma. Asthma, no? Oo. Magkaano ba to? Magkalapit? Asthma? Hindi. Ano yan eh? Doc Rico? Oo. Dok- Rhinitis kasi is colds. Kumbaga kung Colds. nag-change ang weather, Ayun. magko-cold siya. Oh, okay. Hindi ko alam kung masasagot ho ito pero yung mga nakakuha na raw po, yung mga fully vaccinated na, naka first and second dose na, pwede na raw po bang pumunta ng Baguio without any hassle? Papasok pa rin sila sa triage kasi wala pa namang guidelines ang NBOC na or IRTF na na yung mga nakakumpleto na is excuse na sila sa triage. So papasok pa rin sila sa triage pero usually ang naman diyan is pag na-complete vaccination yata sila is for travel abroad. Yun magagamit nila yan. Ayun. Alright. Sa New York, pwede na, di ba, Ma'am? Oo, kasi may pumunta nga sa office kumuha ng certificate kasi magta-travel Ayan. Sa abroad. Mura lang pamasahe dun. Mura na walking distance. Okay. Oo. Alright. Sige. May mga pahabol pang katanungan sa ating mga samahan sa media. Wala na. So kung wala na, siguro Rico. Hingan na natin ng hingan natin, mga ng parting programa. words ang ating mga guest po ngayong hapon na ito. Unahin muna natin ang ating Nurse 5 mula po sa City Health Services Office. Our nurse Sonia Insas. Ma'am, your message to everybody. So sa ating constituent sa Baguio City, patience lang tayo kasi usually marami kaming nare-receive na mga complaints regarding sa vaccination site natin. So patience lang tayo dahil nga very limited yung supply natin. So hindi natin pwedeng bigyan lahat. So wait na lang natin yung yung schedule natin. So pag A1, A2, A3 and then next naman na yung mga A4. So halos naman ang A4 is usually is parang general population natin. So habaan muna nila yung nila, pasensya nila, and then we will wait for the vaccines to arrive here in Baguio City. Di bali lahat naman tayo is mababakunan lahat kasi bumili naman ang ating gobyerno dito sa Baguio City ng ating bakuna. Okay. Alright. Thank you very Ma'am much, Sonia. At isunod naman po natin from the City Engineering Office. Siya po ang Electrical Engineer 3, no? Siyempre si Engineer Richard Molina.
Yes, yes sir, thank you. Unang-una sa lahat, nagpapasalamat po tayo at tayo'y naunlakan para maging speaker dito at may share natin ang ating programa sa ating pagpapaliwanag ng ating syudad. Sa mga hindi pa po natin napapalitan, susunod na po kayo, konting tiis na lang po. Doon po sa mga busted streetlights natin, meron po tayong pwede po yung idulog ang inyong busted streetlights sa aming Facebook account, City Engineering Office. Meron pong nakatalagang administrator nun po. So, yun lang po. May kunting words lang po ako dito. Ang sabi niya, from the anonymous, be the light that helps others see. Maraming salamat po. Ayan, thank you very much, Engineer. Ayan, ang liwanag ng siyudad. Parang pwede nang tumakbo. Okay, and of course, last but not the least, ang Acting Regional Vice President po ng PhilHealth Cordillera, si Dr. Dominga Gadgad. Thank you to our media partners. Thank you for media partners present. Thank you to the City of Baguio for inviting us dito sa ugnayan nyo under the leadership of the ever-supportive Mayor Magalong to PhilHealth through Manong Dexter. Where's Manong Dexter? Thank you, Manong Dexter. With the universal healthcare, every Filipino should be a member of PhilHealth. It is not a reason that you don't have contribution that you cannot avail of PhilHealth. PhilHealth is always here at your service. Anytime. Anytime. Anytime po ang serbisyo po ng PhilHealth. Okay, Rico? Alright, maraming salamat po sa ating mga televiewers, sa ating mga nanood sa social media at mga nakinig sa iba't ibang radio station. Sabi nga po nila, habang paparating po ang bakuna, alagaan po natin ang ating sarili. Sa mga may pagsubok ho at nagkakasakit, andyan ho ang PhilHealth na laging tumulong. Dahil sa Baguio ho, liliwanag na ang ating buhay dahil sa CEO o City Engineers Office. Ako po si Rico Jan ng 95.9 Big Sound FM. Maraming salamat sa inyong panonood at sa inyong pakikinig. Thank you. Sonia, yung 2 days schedule me. Mabalin ba nga? Sir, thank you. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZBS Baguio, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ito si Secretary Carlo Nograles ng Task Force Zero Hunger. Dito sa ating bayan, milyon-milyon ang nagugutom. Maraming bata ang kulang sa nutrisyon, lalo na ngayong may pandemya. Para maagapan ito, nagsama-sama ang pamahalaan at ang pribadong sektor sa kilusang Pilipinas kontra gutom. Lahat kasali, lahat kasalo. Para malaman kung paano makaambag at tumulong, pumunta lang sa laginghanda.gov.ph/Pilipinas kontra gutom. Doc Herb Health Tips. Kisayan ti panagkonsumo kadagiti na abgad ken nasamit at taraon. Tadagitoy ket mangparisgo iti salunat ken makaited. Iti high blood pressure, diabetes ken stroke. Ti Doc Herb Capsule 700 ket adaan herbal ingredients. Amang papigsay ti bagi kontra kadagitoy a sakit. Intay denggen ni Elsa Andres. Agus usar iti Doc Herb Capsule 700. Idikot ko to ng tisbok na sakit, saksaka, manipod ti nagtumarnak ti Doc Herb Capsule, si Maya at kampimbigsa ti bagi. Biruken iti DOC Doc Herb Capsule 700 kadagiti sukiyo a butika. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal! Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan, kayang-kaya. Drink responsibly. Ito yung sagot ka na kayo. Iti Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZBS Baguio, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.
Magandang hapon po sa inyong lahat, mga kaibigan, mga kababayan natin dito sa Baguio. Ito po ang City Hall Hour, ang buwanang programa ng Public Information Office ng Lungsod ng Baguio sa pakikipagtulungan ng Sky Cable Community Channel 53, EQ-FM 93.7, 1368 kHz DZBS RPN Baguio, 95.9 Big Sound FM Baguio City, at sa FB Live ng Public Information Office Baguio City, sa Facebook page po ng 93.7 EQ-FM at 95.9 Big Sound FM Baguio at PIA Baguio. Ako po si Rico John ng 95.9 Big Sound FM at kasama natin ngayon si Mr. Mix Velarde ng Sky Cable Baguio. Magandang hapon sa iyo, Sir Mix. Magandang hapon kasamang Rico at siyempre magandang hapon no, sa ating mga kasama sa media and of course sa ating pong mga panelist. That's right. Ngayong hapon po na ito ay makakasama ho natin ang mga opisyal ng ating lungsod para ho pag-usapan ng mga issues at solusyon sa mga kinakaharap po mga pagsubok at the same time, mga maganda progreso ho ng ating lungsod. Ngayong hapon makakasama natin Sir Mix. That's right. Mula sa Health Services Office. Ang pag-uusapan ho mamaya ay tungkol sa AIDS at saka mga update ho sa vaccination against COVID-19. Mula sa City Engineering Office naman ng Baguio City tungkol sa LED Lights Program at alamin ho natin ang mga procedures sa PhilHealth on COVID patient billing kasama po ang PhilHealth card. That's right. At siyempre, wag na po natin patagalin at ipakilala na po natin ang ating mga panauhin. No? Umpisahan po natin ang Nurse 5 po ng ating Health Services Office. We would like to welcome si Ma'am Sonia Insas. Ma'am Sonia, magandang hapon po sa inyo. Good afternoon, everyone. Okay. At also, kasama naman po natin from the City Engineering Office, we would like to welcome Engineer Richard Molina. Yes, sir. Hello. Hello, sir. Good afternoon po. Good afternoon po sa mga kaibigan natin sa media. Okay, thank you very much, Engineer Richard. At siyempre kasama rin po natin ang ating kaibigan naman from PhilHealth CAR. Siya po ang acting Regional Vice President. We would like to welcome Dr. Dominga Gadgad. Ma'am, magandang hapon po. Naimbag nga malam tayo amin. Together with me is Miss Maggie and Cathy. Maraming salamat po. So siguro kasamang Rico, umpisahan natin kaya hingi na tayo ng update ano tungkol naman po sa ating COVID vaccination. Siguro we'll start with Ma'am Sonia. Opo. So regarding the vaccination natin is, usually ang covered pa lang ngayon is A1, A2, and A3. For the total vaccinated, siguro i-ano ko na lang lahat as a whole. Baguio ahead, City ma'am. Sige po. accomplishment. Sige po. So usually kasi may mga master listed tayo for A1, A2, and A3. And then ang total na master listed na target natin for the A1, A2, A3 is 50,152. Although hindi pa naman ito final kasi every day may nagre-register sa ating online. And then ang napakunuhan natin ng Sinovac for the first dose is 18,433. And then for the AstraZeneca, we have vaccinated 13,374. So total vaccinated for the first dose, AstraZeneca and Sinovac is 31,807, which is composed of 63.42% of the total target of 50,152. So total unvaccinated for the A1, A2, A3 is still dapat may mababakunahan pa tayong 17,654. So ito yung natin, accomplishment natin for the whole Baguio City, included na dito yung hospitals and then sa PMA. Alright, and ang mga susunod pong schedule, Ma'am Sonia, na mga mabavaccinate, kailan po at sino po mga makakasama dito? So usually, may meeting kami yesterday with the regional office. Ang pa lang ngayon, ang binibigyan na go signal na mababakunahan is A1, A2, and A3. So yung ating kasing senior citizen, ang naka-register kasi sa master list natin is 30,000. And konti pa lang yung nabakunahan natin.
for the first dose is 12,000. So, wala pang 50% of the master listed. Although yung mga na-master list kasi natin is lahat kasi yan, hindi natin pinili kung sinong may gusto. So, out of the 30,000 na register natin na senior is yung ang nabakunahan natin is 12,000. So as of now kasi hindi kami makapagsabi ng ng ating next vaccination schedule because wala na kasi tayong available na vaccine sa Health Services Office. So, ang meron lang sa atin ngayon sa ating office is for the second dose. So, for the second dose of AstraZeneca and Sinovac, yun ang ating ginagawa ngayon up to next week. Pero for the first dose, wala pa tayong mabigay na schedule kasi wala pa ang binababang vaccine from the national. Okay. Ibig sabihin po, medyo kapos na po, no? Lalong-lalo na po doon po sa ating first dose. Yes, talagang wala na kasi kahapon nag-ikot si Mayor tapos nakita niya kung gaano kadami ang tao. So, nag-cut off kasi kami kahapon kasi per site ang available lang na vaccine natin yesterday is 608 per big site. 4 big site kasi yun. SLUUB, SLSI, and SM. So, wala na, nasagad na yung first dose natin. So, ang ongoing ngayon sa dalawang site, SLU and SLSI is second dose. So wala pa pong anunsyo ma'am kung kailan po darating pa yung mga karagdagang bakuna? Ang sabi nila is this June ang darating sa atin dito sa Baguio City is yung Pfizer. Pfizer. Yes, Pfizer. Okay. Ma'am, all in all, ilan po ang target natin na mabakunahan doon sa kasama na po yung first dose and second dose dito po sa ating syudad? Basta ang nabakunahan natin kasi ng first dose is dapat yung mga nabakunahan natin ng first dose, dapat mabakunahan din natin ng second dose. Apo. So, ang nabakunahan natin lahat for the first dose is 31,807. So, kailangan itong 31,807 is mabakunahan. Although, mababa pa rin ang natin, ang second dose ngayon dahil yung AstraZeneca kasi is 10 weeks ang interval. So talagang hindi pa tayo nag-i-start, konti pa lang ang nabibigyan natin sa mga second dose na AstraZeneca. So mababa pa lang ngayon yung second dose natin. Ito kasi yung ko kasi dito is hindi na total. So yung second dose natin for A1 is ang overall total na second dose is 9,807. And then for the A2 is only 1,190. Ang nabakunahan natin is 6,810. So 17% pa lang. So usually, mababa pa rin ang second dose natin dahil yun nga, ang AstraZeneca natin is in-extend kasi up to 10 weeks. Dati kasi yung first na advisory from the NBOC is 8 weeks. Tapos biglang nagbaba sila ng another advisory na sinabing i-extend natin ng hanggang 10 weeks para mas mataas ang pag-develop ng antibodies. So ibig sabihin ho, Ma'am Sonia, linawin ko lang A1, A2, and A3 pa lang po yung ating babakunahan. Yes, A1, A2, A3 pa rin ang ating nabibigyan ng vaccination. Okay, so sa mga A4 medyo maghihintay pa ho muna ng konti Yes, yung A4 kasi halos marami yan, lahat ng essential workers. So we advise them to register now sa ating online registration dahil kung ano yung lalabas doon na naka-register, yun ang isasubmit namin sa DOH for the allocation. So dapat mas marami sanang mag-register kasi ang binigay na sa atin ng DOH na last submission of the targets is June 12. So sana before June 12, lahat ng mga essential workers dito sa Baguio
kahit na hindi taga Baguio, as long as dito sila nag-work, pwede silang mag-register online para masama sila sa allocation of vaccines. So ibig sabihin yung mga nagbarang ay yung pumunta sa barangay ho na humingi ho sila ng mga information or data sheet, hindi pa ho sila registered dito sa online na to at hindi sila ma-allocate, ma'am? Tama ho ba? Usually kasi before, wala pa yung online natin na registration dito sa sa city. Opo. So yung mga nagbara-barangay kasi na mga volunteers, kasama pa rin sila doon. Kasi na-submit naman sila sa Google Sheet. Ayun. Oo, nasama pa rin sila. Pero usually kasi hanggang A3 lang yung may house to house na nag-register. Kasi itong A4 wala na. So usually online na yung mga A4. Wala na nagbara-barangay na kumuha ng mga data for registration. Alright. Pwede ho ba malaman, ma'am, kung ano po yung website na kung saan pwede ho mag-register ang ating mga kababayan dito sa Baguio para ho dito sa vaccination allocation na ito? So, i-open lang nila yung bakuna.baguio.gov.ph. So, yun lang. May mga, ang tatanungin lang naman dun is yung, yung data, personal data nila, and then kung may comorbidities or may allergy. So, yun. All right. Thank you very much, Ma'am Sonia. Babalikan ho natin kayo with the questions of our friends right. from the media. Sir Okay. Vince. Siguro ituloy na rin natin to dahil usapang pangkalusugan naman ito kasamang Liko. So, unahin siguro natin at hihingi po tayo ng update naman po tungkol po sa ating PhilHealth. Siguro kay Dr. Dominga, ma'am, hingi mo po muna kami ng update po sa inyo naman pong opisina. Ayan. Again, good afternoon. Thank you for inviting us for this press con. We have 2 accredited CIU ang tawag, Community Isolation Unit managed by the City of Baguio. So we have one in the teachers camp and one in yung dating Santo Niño. So as of May 15, we have paid actually the CIU of Santo Niño an amount of 11 million plus. And for the teachers camp na isolation unit, we have paid 12 million plus. So it's a total of 23 million na 1,028 na claims po yung nabayaran natin. Testing lab, si Parkway hindi na po siya nagpa-accredit. Ang kanyang huling accreditation ay ended ng December 31 of 2020. So our only testing laboratory here in Baguio is Baguio General Hospital. Okay? Please be reminded that our testing package is worth 901 pesos to 3,409. So for Baguio Gen, because everything is provided by the government, we are only paying 901 as compared to the private na Parkway na 5,000 plus yata. Pero hindi na po siya nagpa-accredit for now since January. For the community isolation package, we are paying worth 22,449 per patient. But they have to complete the 14 days na quarantine period. Stricto pa nga yung system natin. Oras po yun, 336 hours. They have to finish the 336 hours. Otherwise, hindi po siya babayaran ni PhilHealth. Okay? For the pneumonia packages, which is provided by all the hospitals here in Baguio, for the mild pneumonia, we are paying 43,997. Pneumonia po yun na, hindi lang siya mild COVID lang. Kasi ang mild COVID, pwede naman sa bahay siya, pwede naman siya sa isolation unit. For the moderate pneumonia, 143,267. For the severe pneumonia, we are paying 333,519. For the severe pneumonia, we are paying 786,384. Lahat po ng gagawin sa pasyente, laboratory, gamot, kwarto, doctor's fee, is inclusive of the package.
So, hindi po dapat yung hospital ay magpapabili ng gamot for COVID because we are paying this much amount sa mga hospitals natin to cover those packages. So yun po ang para sa not unless you want to na gusto nyong malaman kung magkano binayad natin sa mga malalaking hospitals natin sa Baguio. So for Baguio Gen, we have paid for January to May 15 of 2021. For Baguio Gen, we have paid, kasama to dito yung testing, yung inpatient, we have paid 28 million. For Baguio Medical, wala pa siyang pinafile na claim. Meron kasing lumabas na issue na si PhilHealth, hindi siya nagbabayad. For Notre Dame, we have paid January to May 15 of 2021, we have paid 4 million plus. For Pine City Doctors Hospital, we have paid 3.9 million. And for SLU, for January to May 15 of 2021, we have paid 6.4 million. So yun po ang update natin sa COVID. Doktora, all in all, yung pong binayaran natin sa mga hospitals, magkano po ang inabot lahat? Ng alin? Ang binayaran po natin, yung COVID-related lamang po. All in COVID all. po lahat lang yun. Magkano po ni-report. yung, doktora, yung total po niya lahat, sa lahat po ng hospitals na Sa binayaran po? lahat ng PhilHealth? hospitals. So, 28 plus 4, 32, 35, 41 million. 41. So, hindi po yung, kung meron mga claims na hindi siya nabayaran, pwede siyang naibalik kasi may kulang. Pwede siyang na-deny kasi hindi talaga siya dapat babayaran. O pwede siyang na-refer sa legal dahil may mga pinabiling gamot sa pasyente na dapat hindi. Okay. So malinaw po yun, doktora, na dapat po walang babayaran. Ito po ay babayaran, iso-shoulder po lahat po ng PhilHealth o ng ating pong gobyerno. Tama po? Opo, not unless yung pasyente ay nagpa-admit siya sa suite room. Diba? Dapat lang naman magbabayad kasi mayaman siya. Nandun siya sa suite room. So babayaran niya yung additional amenities para dun sa kwarto. Okay. All right. Thank you, Doktora. Doktora Dominga, ang tanong po ng ating mga kababayan is, just in case, wag naman sana magkaroon po o mahawa ko ng COVID, ano po yung proseso ng isang COVID patient o yung pamilya ho nila para ho maka-avail nitong package ho mula sa PhilHealth? What particular package po? Kasi ang binabayaran natin ngayon na para sa COVID is yung testing. Pangalawa is yung isolation unit. Kung wala siyang pneumonia, pwede siya sa isolation unit. Pero hindi kasi lahat ng positive na COVID ay pwede siya sa isolation unit. Kasi kailangan 18 to 59 years old lang ang pwedeng ma-admit sa isolation unit. Kung kailangan naman ma-admit sa hospital dahil may pneumonia ang importante kasi kung wala siyang pneumonia, dapat sa isolation unit siya. Lahat ng facilities natin sa Baguio are capable for treating the COVID pneumonia. Okay. Alright. Okay. So, i-identify ho ng pasyente kung ano po, testing ba ang kakailanganin, then PhilHealth will come in? Opo. Tapos, or ay mag-isolate ho sila, 18 to 59 years old, then PhilHealth will come in also to assist. And also, pag ma-admit because of COVID pneumonia, doon po pwede ulit mag-assist pang PhilHealth. Tama po, Doc? Yes po. Yun. Alright. Kaya, Inaw. pero kailangan, Rico, dapat member ka. Member ka? Oo. Under the Tama po ba UHC, yun? Okay. the Republic Act 11223, that is the Universal Health Care Act,
everybody can avail. Immediate eligibility. Importante, yung pasyente, pagpapasok sa facility, meron siyang PhilHealth number. Yun. Kahit wala po siyang bayad, pwede na lang susunod ang bayad. But we are encouraging na all people should pay their premium. Kasi kung hindi naman sila magbabayad, saan tayo kukuha ng pambayad natin? Okay. Okay. Alright. Well said, Doktora. So, Rico. Yes, babalikan natin si Doktora Gadgad mamaya. Punta naman tayo sa City Engineering Office ng Lungsod ng Baguio. Pag-usapan natin, Sir Migs, ang LED lights program ng CEO. Kasama ho natin si Engineer Richard Molina. Engineer, can you explain to us po yung project ko ng City Engineering Office regarding ho sa LED lights program? Yes, sir. Good afternoon po ulit sa ating lahat. We are happy na i-announce, sir, na mayroon tayong ongoing project pagpapaliwanag ng ating mga kalsada at alley light, mga alley. Malay natin matakot si COVID kung maliwanag ang ating mga kalsada. Ito po ay, ang proyekto po natin is replacement and improvement of all existing unmetered street lights and alley lights with the light emitting diode. For the information of everybody, ang light emitting diode po ay siya yung pinaka-efficient, cost-effective na lighting sa ngayon. So, ang aim ng ating city government is to replace existing non-LED and non-metered non-LED street lights with efficient and cost-effective light emitting diode street lights to save on energy and maintenance costs, and in the long run, help save the environment. Just a backgrounder po, ang binabayaran ng city previously from January 2019 to January 2020 on electricity billing of streetlights, we have an average monthly energy consumption of 529,000 kilowatt-hour, which is composed of 94% barangay streetlights. Ito po yung nasa mga barangay tsaka sa mga alley lights natin. And 6% from our CBD. Diyan po sa ating palengke. With an average rate ng ating kuryente, which is 7.20 pesos per kilowatt hour, we have an average monthly bill na 3.8 million monthly. Monthly. Yes, sir. Yung ating streetlights, which is 94%, ang kinukonsume niyang power monthly is 494,000 kilowatt hour, which an average monthly bill na 3.5 million. So, mas maliit yung nasa Central Business District. Mas malaki talaga yung mga ating barangay streetlights. No? Yung ating mga barangay streetlights composed of 7,485 streetlights. Meron tayong mga 250 watts, may 150 watts, and others. Iba kasi yung requirement kung kalsada maluwang na kalsada, kailangan mas malakas compared po sa alley na maliit, kailangan mas maliit naman yung ilaw natin para maging efficient. So ganun po bakit magkakaiba ang wattage. Okay. So with this we come up with the program, Energy Efficiency and Conservation Program. Ito po yung pagpapalit natin ng more efficient lighting. So, we plan, or ang objective natin is to reduce yung consumption natin to at least or more than 50%. So, malaking savings yan. Malaking savings, yes sir. So, as of now, we're almost, let me check my record po. We're almost, out of 128 barangays, 78 na po yung napapalitan natin, which is composed of 3,103 streetlights as of now, as of today. So, ongoing po yung pagpapalit natin. Ang ating ginagamit na streetlights, one of, sabi na nating latest Tama, in no? the market.
Right, engineer, para mas malinaw sa ating mga kababayan, ano po ba yung diferensya? Ano ba yung dati natin ginagamit na ilaw? Kasi ngayon nag-install po tayo ng LED, o yung tinatawag nating light emitting diode. Yes, sir. Ang ginagamit kasi natin yung dating conventional street light, which is yung high pressure sodium light. Ito yung yellow. Pag nakikita nyo yung yellowish, malakas siyang kumonsumo ng kuryente. At hindi ganun kaganda yung kanyang binabatong ilaw. Usually nasa 2 years lang ang lifespan niya. So every 2 years magpapalit ka, andun yung gastos ng maintenance at saka yung pagbili ng materyales. So with the light emitting diode, umaabot po to ng 50,000 burning hours, which is almost 10 years. So yung ating biniling street light, may 5 years warranty. Ibig sabihin, pag nasira siya, within 5 years warranty, papalitan nung supplier within 5 years. So wala pong gagastusin si city government for the next 5 years. Yun na lang pong billing. Ito po ay weatherproof, hindi pinapasok ng moisture, tsaka alikabok. And also yung mga insekto, hindi rin siya pinapasok ng usually pinagbabahayan po ng ano. Yan po. Engineer, is this a government or city initiative yung pong pagpapalit po natin ng mga LED lights, o pumasok po tayo sa parang private provider? Actually, sir, it's been a long city government City project. government po siya. Matagal na po, sir. Ngayon lang na-materialize. Okay. Nag-materialize, yes, sir. So, nasaan na po tayo sa buong barangay? Nabanggit nyo kanina, we have 3,000. Nasa out of 128 barangays, sir, 78 barangays na po ang napapalitan meron. natin, which is 42% as of now. So, we have until November of this year para mapalitan lahat. So, meaning, once okay na po tayo sa LED, ang syudad po ay magkakaroon po ng savings na 50% or an equivalent of 1.8 to 2 million ang savings po sir. niya monthly. Yes, sir. Yes, sir. Okay. Ako may tanong kay Engineer. Engineer, ito po bang project natin na ito, ang maintenance cost din ho ba mababawasan dahil sa LED na ito? Yes, sir. Yes, Mababawasan definitely, din sir. po. Kasi the lifespan po ng LED lights is 50 burning hours. Compared dun sa conventional na palit ka ng palit. Pag bumagyo, mga ganun. Madaling masira, sir. Halimbawa ho ba nitong LED light na gagamitin ng city is yung nandito ho na nakalagay sa flyover ho ng BGH? Iba yun, sir. Iba pa ho yun? Iba yun, sir. Ibang Project klase? ng DPWH yun, sir. Iba yun, sir. Ayun, Iba. okay. Iba So, yun, sir. saan ho ngayon initially pwedeng magbanggit ng mga ilang barangay na nakalagay na po yung mga LED lights na ito? Actually, around the perimeter of City Hall, sa mga kalsada natin dito, andyan po sila. Okay. Sa CBD, usually sa market, sa dito sa Loop, City Hall Loop. Ayun. Alright. I think may mga katanungan, Sir Mix, yung ating mga kasamaan sa media. Tawagin muna natin, Sir, Kuya Romy. Amang Romy ng DZRH. Magandang hapon sa iyo, Amang Romy. Alam mo, matagal na kami mag-partner ni Engineer Morin tungkol sa LED because our Yan. group, Yan yung tinatanong ko kung bakit baka private. kami yung kami yung nag-introduce in fact natatandaan ko yan. during the time ni Mayor Mauricio Dumogan, at very constant yung communication ko kay Engineer Molina during that time. My question is, meron ba tayong partner? Tulad nung inintroduce namin na PPP na may private at no cost for the city government of Baguio? Sir, ang nangyari is with the careful study ng city government, lumabas na mas advantageous sa city government kung ipapabid na lang. So pinabid, dumaan sa bidding, sir, yung ano. So you're saying merong private company na nanalo din? Yeah, yes, sir. Merong dumaan sa bidding, sir, at siya po yung nanalo. Yung terms of reference, binago na rin ng city. Sir,
what they call this, ipinattern po sa bidding, sir. Sa bidding. Yes, sir. Kasi during that time, merong na-approvehan kasi na terms of Yes, sir. reference. Under PPP kasi yun, sir. Under PPP yung Kaya Baguio City binago Council, para maging which never public bidding, sir. hindi natuloy somewhere along the line because I don't know what happened. But anyway, it's a good thing na naumpisan ulit because I believe nung in-introduce namin din yung LED, talaga malaking pakinabang ito sa City Government of Baguio and other barangays in the city, even offices and government offices at that, mga district hospitals, I believe. Yes, sir. Thank you, sir. So, are we privy to mention kung ano yung kumpanya? Kasi kailangan di ipaalam. Para malaman din. Yes, sir. Open naman, sir. Ang nanalo is from, I think, from Parañaque, traffic supply, TSCC, Traffic Supply and Construction Corporation. Parang, Magkano yung pinag-uusapan nating amount? Yung budget, okay. Let me check, sir. Hindi ko masyadong... Ang binabayaran mo dyan, 3.8 million din monthly. Bawing-bawi yung Hindi, sa konsumo talagang bababa. Bababa. Pero yung tanong kasi minsan mas mahal din kasi yung LED na light kaysa dun sa conventional. Pero yun nga, maganda yung LED mas efficient kasi yung mas efficient, LED. Yes. Oo. Kung ikukumpara mo yung liwanag na idulot ng LED, kumpara mo sa conventional, ang layo ng difference. Yes. Tama. Exactly. I know that because nag-sample kami sa City Engineers Office. Ito talaga muna sumasagot dyan. Pwede bang chargeable yung mga LED natin? Para hindi na rin Kaya tayo yung amount magbayad. lang, para at least okay na ako. Ayan, sige. Yes, sir. Yung naging budget is nasa around 134 million, pero yung bid nung nanalo is nasa 112 million, sir. Happy na ako dyan. At Yes, least, after how many years, natuloy din yung LED. Yes, Kahit sir. na hindi kami ang proponent. Bata-bata pa tayo nun, sir. Thank you very much, Engineer. Nice to see you again. Okay. Thank you, Sir Romy Gonzales of DZRH. So bago natin tawagan yung iba pa nating mga kasama sa media man magtatanong, siguro alternate kukuha rin tayo ng mga katanungan sa ating sa streaming natin. Yes. Siguro umpisahan natin, marami-rami ito, maraming tanong tungkol sa PhilHealth. Okay, ito unahin natin. Siguro kay Dr. Gadgad po. Sabi po niya dito, paki-explain po. Sabi nila kapag wala kang PhilHealth, hindi ka pwede admit sa isolation dahil wala kang PhilHealth. Totoo po ba ito? Doktora? We have been in close coordination with the isolation units. Together with me is the head of the Baguio PhilHealth Office, Miss Cathy. We have been constantly in coordination with them that you cannot deny the patient for the benefit dahil lang wala po siyang PhilHealth. Kasi meron na pang napag-usapan na kung yung isang pasyente ay wala siyang PhilHealth number, kailangan po kasi yung PhilHealth number. It's our only means na ma-ensure na siya ay member ng PhilHealth. Di ba? Hindi na kailangan ang bayad. Ang ginagawa po nila is pa-fill upin ng PhilHealth membership registration form or what we call the PMRF. Yun ay ini-email siya, hindi kailangan padala sa office yung pasyente o yung bantay ng pasyente. Kasi we are just spreading the virus, kumbaga. So ini-email lang po nila yung mga documents, the office of Cathy will generate the PhilHealth number, tapos email back po nila yung PhilHealth number. So hindi po totoo na hindi ka pwedeng mag-avail kung wala kang PhilHealth. It just you fill up the PMRF form, we will give you the PhilHealth number and you can avail of the benefit. Okay. So idadagdag ko na rin po ito, Doktora. Sabi ni Ms. Badet, clarification po with regards sa automatic membership sa PhilHealth. Paano makakakuha ng PhilHealth number without paying any to PhilHealth? Pwede kayong pumunta sa office, pwede
Sa office lang yun, no? Kung may new registrant, kailangan mag-fill up po ng PhilHealth membership registration form, ibigay po sa office at makaka-generate po ng PhilHealth number. Hindi po talaga kailangan ang bayad pag magre-register, pero we are encouraging na magbayad. Alam niyo kung bakit? Pag na-admit kayo, hahabulin kayo namin. Siyempre, kailangan kayo din magbayad. Ngayon, kung malilate po yung bayad nyo, meron pong interest or penalty for not paying. Yeah. Alright. Dapat mag-member kayo ha, kasi hindi po pwede palaging bawal ang magkasakit dahil nangyayari po talaga sa atin yan. Okay, so sunod po natin si Ms. Rose Malexan, ng DCWT. And by the way, we would like to acknowledge, of course, the Chief PIO, no, yung head po ng PIO ng PhilHealth CAR, si Ms. Maggie De Rosario. Please. Kay Dr. Gadgad pa rin po sa PhilHealth. Last month po nabanggit kasi ni Mayor Magalong na some of the private hospitals po ang nagpatulong sa kanila dahil di umano medyo nahihirapan yung mga ibang private hospitals na maningil sa PhilHealth. If I remember it right, yung Notre ay may 30 million. And then umaabot po ng 30 to 40 million yung mga private hospitals, SLU, Pines, and Notre Dame de Charles Hospital. Ilan pa po yung mga hindi po nababayaran pa ng PhilHealth sa mga naturang private hospitals po? Yung mga unpaid. Notre. For Notre, for COVID claims lang po ang pinag-uusapan natin. Yes, ma'am. We have received 91 claims. We have paid 31. We have denied 12. We have returned 27. And meron pong on process na 28. I think ito po yung hospital na meron tayong ni-refer sa legal. Kasi nagpabayad po sila sa pasyente. Okay. Actually, we have responded to that after nung interview with Mayor. The Mayor naman is tama naman yung sinabi niya. Hindi kami pwedeng magbayad ng hindi po tama. Kung may kulang, hindi po kami pwedeng magbayad kung kailangan. I-deny mo kasi merong hindi siya papasa doon sa guidelines ng PhilHealth at hindi po kami pwedeng magbayad ng claim na ni-refer namin sa legal kasi nakita namin na merong pinabili sa pasyente. Okay? Kung nakita na namin na yon, ang isang maganda nga doon sa interview ni Mayor is problema kasi ng mga private hospitals natin, saan sila bibili ng remdesivir, yung medicine that cures the, parang anong tawag dito, sa COVID. Eh, naghanap pa nga si Mayor kung saan sila pwedeng bumili. Kasi ang binibigyan lang po ng DOH is Baguio General Hospital. We have responded to that. So, hindi namin, maybe the hospitals are also including, hindi lang po yung COVID, also the other claims ng ano. But you see, lahat tayo na pandemic. Si PhilHealth hindi naman siya hindi naman siya exempted sa pandemic. So meron din yung mga affected na staff natin. So we have to divide the group na para kung may ma-infect dun sa isang group, pasok yung isang group. Kasi we cannot close the office and we cannot stop the operation because we also understand the sentiments of the hospital. Ustupiman hangag bayat ti PhilHealth pangalaan na nga ti paggatang dati agas nga pag-treat the AJ patient. We are in constantly dialogue with these private hospitals. Matagal po nilang sinasabi na hindi kami nagbabayad. So again, on Friday, we will be talking again with them. Kasi si director o si ano yung nagsasabi, hindi nila alam kung bumalik yung claim, saan ba talaga ang problema. Lahat naman na pag-uusapan yan. So we will see kung saan po hindi nagbabayad, baka naman malaki talaga ang utang ni PhilHealth. We have to check on that. Okay.
Ayun. Ma'am, clarification, kasi nabayagan ti partnership you itinay private hospitals and the PhilHealth. How come nga dalata da jenay problema nga maisubli di jenay claims, kaputi incomplete nga documents, hindi pa ba na-master ng mga hospitals yung mga documents na dapat mo nilang isubmit sa pag-claim ng benefits, Doc? Palagi na nga rin na meron kaming tinatawag na reach out activities. So kahit with this COVID, we are conducting online orientations. Ngam dagito yung nga road, agararami ti claim. Even if it is stated in the circular that you have to submit the itemized billing of the patient kat handamat nga itud. Actually, deraramiden min tapno kumangay nga ma-shorten ti process kat imbis nga isublimi di mismo nga claim ayaban min di hospital o may kayo tay kompleto yu daytoy kasi mahaba din proseso yung ibabalik mo yung buong claim. Yes. Sana maintindihan din ng hospital. At saka, we have presented to the hospitals no manu nga alda from the day na discharge yung patient, kailan na ipa-file nung gumagawa ng claim. So have we presented to them actually. For Baguio Gen, from the time na na-discharge yung patient, ipa-file lang niya after 80 days. So I have record for, sabi ko sa kanila, the faster you file the claim, because PhilHealth is given 60 days to process the claim, the faster that we will give you back the payment. For NetRedeem, nagpa-file siya after 65 days after ma-discharge yung patient. For Pines, nagpa-file siya 47 days after ma-discharge yung patient. For SLU, siya po yung mabilis, 27 days after discharge. Na-emphasize din sa kanila yon. Pag mas mabilis po kayo, doon din malalaman ng mga directors natin ng hospital na talagang mabagal din yung pagbigay ng mga gumagawa ng claims sa PhilHealth. Okay. And, Yun po. Director, clarification lang. Di dyan na ibaga ti last month nga unpaid benefits karitong I mean unpaid claims karitong hospitals, COVID and non-COVID claims. Jay 40 million, 30 million. Parang kinumbine po nila na yon. So we have to verify again that. Kasi ang nasa akin na data ngayon is for COVID claims. Baka kasama doon yung mga ibang claims. Pero if you can see hospitals, hindi na sila napupuno eh. Di ba na natatakot na yung mga tao na pumasok sa hospital, ayaw nilang mahawa sa COVID. So yung mga occupancy or bed capacity ng mga hospitals, hindi po napupuno yung hindi COVID. Kasi di ba may COVID ward sila, kailangan 30% ng buong beds nila sa hospital ay allotted for COVID. But for non-COVID, hindi po siya napupuno. And they are not performing elective surgeries. They are only doing emergency surgeries. So mababa rin yung claim nila kung hindi COVID. Okay. Thank you po. Ma'am, pardon doon sa mga members po natin or paying members, kumusta tatan itinay collection iti PhilHealth from voluntary and mga employed members? Katatapos lang ang meeting namin actually. For Baguio City, ang mababa yung bayad natin ay mga private employed. Anong implication niya? Marami pong mga kumpanya ang nagsara sa Baguio. But for some other membership, except for migrant workers, kasi di ba, naging issue, malaki masyado yung computation ng babayaran. Kaya nag-apila sila kay President kung pwedeng kahit hindi sila magbayad. Doon lang. Pero all other, okay pa naman yung ating collection sa Baguio City. Thank you so much po. Sa City Health, follow-up lang doon sa vaccine. Manuti share you from the Pfizer vaccine nga sinmang patiti Cordillera. So ang sinabi lang sa atin is, ang ibibigay sa Baguio City is 36,000 doses and then i-reserve na natin yung second dose. So nga usaran tayo lang is 18,000 doses. Naibakunan ba dito? Coming pa lang. Still coming. So ang delivery nila is this June.
Okay. Sabi kasi ng DOH, Car, they received the vaccine nung pang May 10 and na-distribute na sa mga probinsya. Ibig sabihin yung para sa Baguio, hindi pa pala na-deliver. Ang Pfizer lang kasi is, ang naka-receive lang is in NCR lang. Wala pa ang CAR. Yung Pfizer. Ang dumating lang sa CAR is AstraZeneca from the COVAX facility and Sinovac. So yun lang ang dumating na vaccine for Baguio City and the rest of the CAR One dose. provinces. Ay, oo. Kasi just this week lang na-confirm nga na isang put ng bakuna kung nadakat na-distribute dan kasi ag-expire dahil na June. So that's AstraZeneca. AstraZeneca? Yes. Okay. AstraZeneca, so expiration date niya kasi is June 2021. Corrected. And then naibigay naman lahat sa atin yun and then we already give the first dose. Ang naiwan na lang sa atin is second dose. So we'll give the second dose up to first week of June. So hindi naman aabutan ng expiration date. So walang mapupull out na supply from Baguio City. Wala. Kasi ang ano sana is from other province ng CAR. Pero ang outcome ng meeting kahapon is magagamit naman ng other province yung allocation nila. So walang mapupull out from other province na ibibigay sana dito sa Baguio City. And Abra. Okay. Yes, Thank and you. Abra. Right, thank you. I stand corrected. AstraZeneca pala, hindi Pfizer. Thank you. And then yung additional sa isolation ng Baguio City. So ang isolation area kasi ng Baguio City is Santo Niño and Teachers Camp. So kahit may PhilHealth or walang PhilHealth, lahat naman is na-admit doon. Walang nadi-deny. Alright. Ma'am Sonia, may mga katanungan na tayo dito sa ating mga commenters. Una ho, dito bakit po walang vaccination center sa mga hospitals like BGHMC? Siguro ito tinutukoy ho niya yung anti-COVID-19 vaccines. Bakit wala ako sa BGH? So yung mga different hospitals, nag-vaccination sila pero yung mga staff lang nila. And then yung mga sa community, hindi na nila makater. Siyempre alam naman natin na busy ang hospital lalo na pag nag-increase yung mga COVID natin. And then yung mga hospital naman is meron pa rin namang nakaka-COVID sa kanila. So although before the vaccination started, hiniling naman ng DOH CAR na tutulong sila in giving the vaccination for other targets. And then walang nag-commit kasi sa kanila. So usually pag other targets na is ang magbabaccinate na sa mga mabibigyan is Health Services Office. Okay. Ito naman po, bakit daw po or pwede daw po ba na mag-combine ang AstraZeneca at Sinovac sa isang vaccine? Bakit ho pwede or hindi? Ang sabi ho dito. Siguro yung pag-combine ng dalawang vaccines, ano ho ang sagot dito, ma'am? So usually naman, di ba, narinig natin sa news na ini-study pa ng WHO. Yung combination, kasi yun nga hindi natin ma-foresee yung pagdating ng vaccine natin. So may dumating pa iba-ibang brand. So under study pa yan na kung pwedeng first dose Sinovac and then the second dose is AstraZeneca. Pero wala pa namang guidelines regarding that one. So hindi pa pwede as of now. Wala pa, no? Wala Hindi pa. yung hindi pa pwede yung mix-mix. May tanong pa kay Ma'am Sonia. Ma'am Sonia, for instance, ang isang private company ho dito sa lungsod ng Baguio, nagkaroon ho ng pagkakataong bumili ng sarili nilang bakuna para ho sa kanilang empleyado. Meron na ho bang guidelines mula po sa City Health Services Office kung saan po sila pwedeng magpabakuna at may babayaran po bang administration fee kung sakasakali? So usually may nag-inquire na sa atin sa Health Services Office, yung Azalea Residences. And then tinanong namin sa DOH, sabi na ang advice is they will write a letter
sa Health Services Office, and then after that the Health Services Office will discuss with the DOH kung ano yung process, kasi wala pa silang binababang guidelines regarding sa mga company na bibili ng vaccine, kasi usually pag bibili sila may i-donate silang certain percentage of the vaccine sa ating gobyerno na gagamitin natin sa ating mga constituent. So as of now wala pang clear guidelines for that, kung tayo ba ang magbibigay ng service for them or pupunta sila sa isang private clinic na babayaran nila yung private clinic for giving the vaccination. So yun pa, wala pang clear guidelines as of today. Alright, thank you, ma'am. Okay. Thank you, Ma'am Sonia. Bago po yung katanungan ng ating kasama, si Mr. Jong Munar ng Radio Pilipinas, singit lang din natin ulit ito pang mga katanungan. Sa PhilHealth po ulit kay Doc. Ito po yung tanong niya, due to COVID, PhilHealth is no longer RPN Radio Philippines Network.